Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Panagbenga Grand Street Dancing Parade dinagsa. Mga bigating pangalan sa showbiz at politika nakisaya sa Panagbenga Grand Float Parade. Iba't ibang produktong alok sa Session Road in Bloom, silipin. Sekreto ng babuyang hindi nangangamoy, alamin. At mga trail runners mula sa iba't ibang panig ng bansa nagpasiklaban sa Bontoc Mountain Run. Bagamalam ang Yanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naging makulay at maingay ang pagbabalik ng Grand Street Parade ng Panagbenga 2023. Libo-libong mga manonood ang dumalo. Sa mga hindi nakapunta ng Baguio para sa Panagbenga, narito ang ilan sa mga tagpo. Maaga pa lamang nakapwesto at kumpulan na ang mga manonood sa Session Road para sa Panagbenga 2023. Bawat sulok, may nakangiti at matyagang naghihintay sa pagsisimula ng Grand Street Dancing Parade noong Sabado. Alas 8 ng umaga, umingay ang kalsada. Suot ang makukulay at bulaklaking costumes, pumarada at nagpakitang gilas ang 4 na elementary schools, kasabay ng pagtugtog ng Panagbenga hymn. At iba pang awitin ng kani-kanilang mga drum and lyre. Aliw na aliw at todo palakpakan naman ang mga manunood. Worth it nga raw ang pag-akyat sa Baguio ng pamilya ni Angelica na mula pa sa Virginia, USA, na magbabakasyon lamang sana sa kanilang bayan sa Pampanga. Wow, beautiful. This is my first time here, Panagbenga. Inano talaga namin to see it. First time. Sabi ko sa asawa ko, it's like the Rose Parade in LA. Bukod sa 4, ipinakita rin ng 17 grupong kalahok ang mayamang kultura sa Cordillera sa Cultural Dance Group category. Bagamat hindi taga-Cordillera, proud na proud ang turistang si Kenneth. Definitely, may pagmalaki mo din sa ibang lugar, then may promote mo kahit hindi ka taga dito na napakaganda ng lugar nila at ng kultura nila. Bukod sa mainit na mga performances, dagdag pa raw sa enjoyment ang maganda at malamig na panahon. Talagang umaapaw ang kasiyahan at kultura ngayong araw dito sa Baguio City dahil maging pista ng ibang mga bayan at probinsya sa bansa ay dinala para sa Festival Dance category ng Grand Street Parade ng Panagbenga 2023. Kabilang sa 11 kalahok sa kategoryang ito ang Sibuyas Festival ng Nueva Ecija. Sa tala ng Baguio City Police Office, umabot sa 15,000 ang nanood sa parada. Wala namang naitalang major incidents dahil sa mahigpit na pagbabantay ng mga pulis. Initially yung assessment natin sa aktibidad na ito at walang major or significant na nangyari.
at maganda yung deployment ng mga tao, ng tropa na in-implement ng Task Group Baguio at saka ng Task Group Benguet. Well, hindi lang dito sa major yung lugar kung saan dito nga ginanap yung major activities. May mga deployment din tayo sa mga outskirts ng Baguio City. Sa Inyakasay Cultural Ensemble ang nakakuha ng kampyonato para sa cultural dance category. At St. Louis University naman para sa Festival Street Dance category. Naiuwi naman ng Baguio Central School ang kanilang pang-apat na kampyonato sa Drum and Lyre category. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kinagiliwan rin ng mga manonood ang naglalakihan at mga mabubulaklak na float sa Grand Float Parade kahapon. Libo-libo rin ang dumalo. Pero bukod sa mga manonood at sa engrandeng mga float, ilan pa sa kinagiliwan ang mga bigating pangalan. Atin yang silipin sa kwento ni Charles Limon. Napuno ng kulay at saya kahapon ang Session Road sa pagbabalik ng Panagbungag Grand Float Parade. Umabot sa 24 na floats ang pumarada. Isa sa mga first time na sumali dito ang probinsya ng Benguet sa Small Float category. Ilan sa mga bulaklak na ginamit sa kanilang float ay Astromelia, Stargazer, Everlasting at marami pang iba. Excited po kami kasi gusto namin may i-represent ng Benguet. Bagamat kapos sa budget at 2 linggo lang ginawa, nagawa pa rin nilang makaabot sa parada. Yung collectives A4, yung mga farmers, mga collective, mga donors, donations. Kaya ang mga turista, aliw na aliw sa mga float gaya ng grupo nila Enrico. Miss na miss namin ang Panagbanga. Dahil inaano namin to pinaplano namin yearly pumunta rito. Kasi maganda, tsaka nakaka-relax yung rito. Ang iba, ikinatuwa ang pagbabalik ng nasabing aktibidad gaya ng magkapatid na sina Carlita at Rose na mula pa sa Zambales. Super duper, masayang kapagod kahit na senior citizen. I'm 69 and my sister is 75. Kahit na marami kaming gamot na dala-dala para makapag-ready kami dito And it's a big club talaga. Sana nga, tuloy-tuloy kasi napakaganda ito para sa mga, lalo na sa mga turista. Bagamat nahirapan sa pagbiyahe, ang residenteng si Feng, nag-enjoy pa rin ito sa panonood. Bumalik yung saya. Dati kasi wala nang ganyan dati. Lang naman po kasi Saturday, Sunday lang naman po.
Pero mas lalo pang nagbigay aliw sa parada ang ilang bigating pangalan sa showbiz gaya ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, Christine Reyes, Marco Gumabaw, mag-amang basketball stars na sina Benji at Andre Paras, Senator Lito Lapid, Lovie Poe, at si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Maliban sa pagbabalik normal mula sa pandemya, naging simbolo rin ito sa pagbangon ng lungsod. Talagang masakit ang ating kalooban, itong nalpas, katalong at tawin, hirap na hirap tayo. But indeed, things are looking up, and truly Baguio will be leading the way once again. Each year, our local craftsmen and artisans, our artists weave their magic to create floats that are not just beautiful, but also meaningful. And at the heart of each float lies a stunning array of flowers carefully selected and arranged to convey a message of joy, harmony, and unity. Nagpaabot din ng pagbati at pasasalamat ang Baguio Flower Festival Foundation Incorporated at Department of Tourism sa pagbabalik ng float parade. In work together, not only during festivals but in all matters that need how we should contribute to continue sustaining and improving our city of Baguio. We are achieving the vision and mission of Baguio Flower Festival. Panagbenga reflects a season of booming. And since its inception in 1996, it has played a significant role in both the local and national tourism development of this city and our country. Naging mapayapa naman ang nasabing parada ayon sa BCPO matapos itong mag-deploy ng 1,700 na pulis sa buong kahabaan ng Session Road hanggang sa Harrison Road. Sa darating na Miyerkules sa unang araw ng Marso, paparangalan ang mga nanalong mga float. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para naman sa mga mahilig magtiyangge o kaya'y mag-food trip, bukas na po ang mga stalls sa Session Road para sa Session Road in Bloom ng Panagbanga 2023. Ating silipin ang ilan sa mga ibinibenta dito kay Jose Robert Inventor. In 3, 2, 1. How about a big hand, ladies and gentlemen? And with that, Session Road in Bloom 2023 is now officially open. Matapos ang 3 taon, muling isasara sa mga motorista sa loob ng 1 linggo ang Session Road. Ito'y upang bigyan daan ang pagbabalik ng Session Road in Bloom. Tampok dito ang mga produkto mula sa iba't ibang parte ng bansa. Other products, binigyan din natin pagkakataon yung mga tagalabas din para makilala din yung products nila dito sa atin. Kasi alam mo yung mga taga Baguio hindi naman nila bibilin din yung what they normally see, no? Here in the city of Baguio. Gusto rin nila yung kakaiba. Samot-saring mga tinda ang makikita. Isa na dyan ang iba't ibang native products ng Aklan, Capiz at Pampanga na tinda ni Chona.
Po, first time po namin sumali ngayon para maka-experience din po kung anong dito. Kung maganda or yung sales ba. Kung food trip ang hanap, hindi magpapahuli dyan si Nanay Nympha. Alok kasi niya ang iba't ibang kakanin. One from Antipolo, cashew nuts. The other one is from Laguna, Batangas, Bicol, saan pa ba? Pampanga, like Tamales. Kung mga damit naman ang hanap o pang OOTD o outfit of the day, alok ng stall na ito ang mga free love clothes. Ilang porsyento kasi ng mga kikitain mapupunta para sa mga mental health patients. And we hope na through this advocacy is magkaroon din ng meaning and essence yung Session in Bloom, not just a mere festival, but it is a festival with a reason behind. Tatlo lamang sila sa 300 stalls na maaaring mabisita at ma-enjoy ng mga turista tulad ni James na mula pa Australia. It's very nice. It's the first time we come here. Normally we are staying in Mindoro in Puerto Galera, so it's nice to come to a place that's not so hot, especially now. It's very beautiful with the flowers and the people are all very friendly. Si Star naman, bagamat pauwi na ng Bataan, bumisita muna sa Session Road upang mamili ng mga pampasalubong. Actually, fun siya kasi maraming nakikitang attractions, tas maraming stores and stalls. Actually, hindi naman first time to sa Baguio, pero masaya na naabutan namin Panagbenga. So, this is a good year to start our Panagbenga. And next year will be probably mas magle-level up ulit tayo. We will continue to level up hanggang lalong ma-reach natin yung talagang gusto nating performance. Mahigpit namang tututukan ang seguridad, kaligtasan at kalinisan sa nasabing trade fair. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Isa sa mga problema ng mga nag-aalaga ng baboy ang masangsang na amoy ng mga kulungan. Pero ang isang baboyan raw sa La Trinidad, Benguet, hindi nangangamoy. Ano kaya ang kanilang sekreto? Alamin natin kay Jose Robert Inventor. Okay, ito yung baboyang walang amoy. Higit 10 taon nang nag-aalaga ng baboy si Rohel. Isa sa mga madalas sa problema sa pag-aalaga ng mga ito ang mabahong amoy. Kaya naisip niyang solusyon ang paggamit ng microorganisms. Para mawala kasi yung amoy, ang technique doon ay doon sa yung BAM, yung beneficial active microorganism. Kaya pwedeng inumin, pwedeng ihalo sa pagkain nila, pagkatapos dito. Kaya weekly kami nag-i-spray rito. Kaya walang mabaho. Ang mga microorganisms kasi pinapatay ang mga bakterya sa baboyan na nagdudulot ng mabahong amoy. Gamit niya, fish amino acid, fermented plant juice, fermented fruit juice at oriental herbal nutrient. Itong BAM naman ito yung microorganism, beneficial active microorganism. Ang kwan nito, ito yung sapal. Di ba sapal ng soya? Yung soya beans. Kaya kabisado na niya ang tamang paggamit at pag-aalaga nito. Pero ito, natural lang yun. Tamang-tamang makukuha mo talaga yung tamang paglaki niya. Mahalaga rin umano na kumpleto sa sustansya at tama ang pinapakain sa mga baboy. FPG, FAA, tapos molasses, pagkatapos yung BAM. Dito namin nilalagay yan. Kaya hindi mabaho. Ang secret doon is the BAM. Ito raw ang dahilan kaya umabot sa 10 taon ang isa sa mga alaga niyang baboy. Kailangan i-raise mo ng organic, pakainin mo ng organic. Sa ngayon, inaalok niya na sa merkado ang kanyang organic product para din sa mga kapwa mambababoy. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, mga kagamitan at pasilidad pangako ni Police Major General Cambay sa PNP Cordillera. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus, i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Bago naman magretiro si Police Major General Jesus Cambay sa kanyang serbisyo sa PNP, nagbigay-pugay muna siya sa Police Regional Office Cordillera. Nag-iwan din siya ng mga pangako. Atin niyang alamin sa kwentong ito. Wow, nice to be back home. After I've been away for so long, dito sa Procor. Bigil ang luha na inalala ni Police Major General Jesus Cambay Jr. ang naging takbo ng kanyang karera sa PNP mula nang magtapos taong 1989 sa Philippine Military Academy. Anya, ang Police Regional Office Cordillera ang may pinakamalaking ambag at nagsilbi niyang pangalawang tahanan, kaya bago magretiro, siya ay nagbalik dito. To those who will be left behind, kaya po may iwan, because after what I've said, by April 20, retire na tayo. Be happy, continue dreaming, and do not stop innovating. Be happy. So those who might have offended or hurt in the course of my service, trabaho lang po, walang personalan. I just played my role and most probably in my desire to mentor or my passion to serve and innovate for the betterment of our organization and our constituents. Kasalukuyang Directorate for Controllership, ipinangako niya rin sa Procor ang mga karagdagang kagamitan. Actually, during the term of the Chief PNP, si Sir Asurin, may mga project na ginawa rito, may mga buildings like yung R2 and Rio offices, mga repairs ng mga PPOs, and of course, yung other request pa nila. Because this is a simple way of giving back also nga sa region. That is taking care sa welfare ng mga kapulisan natin, not just sa Cordillera but nationwide po. Itatayo na rin ang bagong police station na kanyang ipinangako sa PNP Kalinga na kanya ring pinamunuan. 75% na natapos yung police station ng Tabuk, and that would be the best police station sa buong Pilipinas. It is worth 84 billion. Si Police Major General Cambay Jr. ay nagsilbi sa Cordillera mula 1989 hanggang 2014. Umupo siya bilang City Director ng Baguio City Police Office taong 2012.
bayan, mga tawad makakalikasan, sa lupuri aming karangalan, ihandog ang isang buhay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inaasahan naman ang mas pag-usbong ng probinsya ng Pangasinan dahil maisa sa katuparan na ang mga proyekto ni Governor Ramon Monmongico III matapos siyang humiram sa Land Bank of the Philippines. Atin yang alamin kay Charles Limon. Isa ang Pangasinan sa mga malalaking probinsya sa bansa. Dahil sa laki ng populasyon at lawak ng mga lupain nito, maraming oportunidad ang naghihintay. Kaya sa pag-upo ni Governor Ramon Gico III, inaasang mas lalo pang mapapakinabangan ito ng mga Pangasinense. Ito'y matapos pumirma sa kasunduan ang Land Bank of the Philippines at Province of Pangasinan ng loan na nagkakalaga ng 6 billion pesos. In-apply natin to because we're gonna use the fund for several developmental and economic enterprise projects. Ibig sabihin, kung ano yung mga projects na paggagastusan natin ito, kailangan may return of investment at the same time, nakakatulong sa mga pangangailangan natin sa lalawigan. Halimbawa, isa sa kanyang mga big-ticket projects para sa probinsya ang paggawa ng Pangasinan East-West Expressway. To promote more events for the province, upang sa ganon ay magkaroon ng mas maraming kabuhayan din ang ating mga kababayan through tourism and through construction. And then we provide a healthy Pangasinense, a healthy workforce, by improving our hospitals to encourage more investors through accessibility via this highway. Aabot sa 7 hanggang 12 taong babayaran ng lalawigan ang nasabing loan. Malaki man itong halaga, makakatulong naman ito para sa paglago ng ekonomiya ng probinsya. We will feel the rewards years from now at ito yung masabi nating pivotal move for the province. Ibig sabihin, talagang turn ito na move na gagawin natin upang iangat ang ating lalawigan. Kasabay ng pagkakaroon ng maraming trabaho ay ang pagresolba rin sa kakulungan ng pabahay. Kaya tiniyak rin niya ang pagkakaroon ng maayos na tirahan para sa mga Pangasinense. At maging cooperative lang sila at naintindihan naman natin na ayaw nating ilayo sila sa kanilang mga hanap buhay. So kung gagawa tayo ng pabahay, we have to make sure na andun na rin ang kanilang ang hanap buhay at meron na rin accessibility, transportasyon, meron na rin sigurong palengke at parang isang ecosystem siya, isang township siya. Maliban sa mga big-ticket projects, magagamit din ang naturang halaga para sa iba't ibang proyekto gaya ng rehabilitasyon ng Capitol Complex. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. In the news at saka sa social media, sa YouTube, sa Instagram, ay isang artista at MC na hinahabla ngayon ng kanyang mga investors at sinasabi nila ay na-scam sila ng kanilang investments. And accordingly, parang for every 1 million, meron siyang interest na malaki ang dividendo at hindi sila nabibigyan ng dividendo. So, pag ikaw ay isang investor, ano ang liability ng pinagbigyan mo ng investment na yan? In other words, if you enter into a business venture, pag ito ay nag-fail, pwede bang ihabla mo ngayon yung partner, yung corporation, yung officer, o yung entrepreneur ng estafa under Article 315 of the Revised Penal Code. Paalala ho natin na pag kayo ay nag-invest, dapat alam nyo na ang isang investment ay subject to risk. And when it is subject to risk, you may win, you may lose. But being investors,
alam mo dapat na ang investment na yan ay merong mga dangers of losing your money. In other words, pag wala kang mapakitang fraud, wala kang mapakitang deceit, wala kang maipakitang breach of trust doon sa pinagbigyan mo ng pera, then there is no crime of estafa under Article 315 of the revised Penal Code. Ito ay sinasabi natin, if ever there is a case, hindi ito magfo-fall ng criminal case. It will only fall either into an intra-corporate case, kasi korporasyon yung pinag-invest mo, o kaya a demand or a civil action for accounting, inventory, damages, whatsoever, but it will never fall under a criminal case. Pag tayo po ay nag-invest, then we should conduct due diligence. No? Bago tayo mag-invest, you follow the carpenter's rule. Ano ba yung carpenter's rule na sinasabi? Measure twice before you hammer. In other words, tignan mo, pag-aralan mo yung market, pag-aralan mo yung investment, pag-aralan mo yung produkto before you pour in your money. And ang mga warning signs dyan, kung napakalaki ng dividend o napakalaki ng interest na hindi binibigay ng normal na mga businesses and corporation, then there must be some hanky-panky around, and do not invest your hard-earned money. Itong MC, itong artista, endorse pa siya. Gumawa siya ng commercials, gumawa siya ng advertisement, endorse siya dito, meron pa siyang grocery mini-mart doon sa mga produkto na gasoline station. Crime ba yun? According to our jurisprudence, hindi po krimen. As long as he is functioning either as a hired endorser of the corporation or as officer of the corporation, hinire siya o inatasan siya, meaning part of his corporate function, mag-promote ng produkto, then there is no crime committed. No? Para rin kumuha siya ng ibang artista na nag-endorse. No? At endorsing a product, again, provided there is no deceit, provided there is no fraud, provided there is no breach of trust, hindi yan magiging estafa. So, intra-corporate fight, kasi kayo ay now shareholders ng corporation, then bring the matter before the Securities and Exchange Commission or Regional Trial Court who handles intra-corporate affairs. No? Civil case for damages, civil case for accounting, civil case for inventory, doon ka sa Regional Trial Court na nag-handle ng intra-corporate or regular regional trial courts. Actually, merong Latin term dito, yung avarice and greed. No? Kung minsan kasi hindi natin napipigilan, tao lang tayo, na pag binigyan ka ng attractive proposal, no, invest ka kagad, pero pag natalo ka, magrereklamo ka. So, kung minsan, bawas-bawasan natin ang greed sa ating mga kababayan. Merong warning ang Supreme Court dito sa kaso ng Reyes versus Court of Appeals. At sabi dito, pag ikaw ay pumasok sa kontrata, no, whether it is in an investment or not, you take the risk. If in the event na ikaw ay nagkaroon ng losses, no, due to the fault, omission, negligence of your partner or your corporation or your business endeavor, there is no one else to blame except you. Sabi ng Korte Suprema. In other words, bago talaga tayo pumasok sa isang bagay, whether investment or not, it is best to do due diligence.
Susunod, mga trail runners mula sa iba't ibang panig ng bansa nagpasiklaban sa Bontoc Mountain Run. Ang detalye abangan. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Pumasa naman sa isang trail running event sa Bontoc Mountain Province ang mga trail runners mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ating silipin ang mga tagpo kay Jose Robert Inventor. Kilala ang Bontoc Mountain Province sa mga trail running events. Kaya noong weekend, dinagsa ito ng daan-daang trail runners mula sa iba't ibang panig ng bansa para sa isang trail running event. Ang patimpalak ay hinati sa 3 kilometers, 12 kilometers, 25 kilometers at 42 kilometer run. Pagpatak ng alas 5 ng umaga, unang tumakbo ang mga kalahok sa 42 kilometers category. Sumunod na ring sumuong sa hamon ang mga kalahok sa 25 kilometers at 12 kilometers category. Hindi rin nagpahuli ang 7 chikiting na all smiles na tumakbo sa ilalim ng 3 kilometer kiddie run category. Sa huli, nasungkit ni Vincent Ramos ang first place sa 12-kilometer run habang sinundan naman ito ng mga kalahok mula Bontoc Mountain Province na sina Crispin Pariangan at Jeff Aningyao. Kampiyon naman sa 25-kilometer 20 to 29 years old age group ang tubong malikong Bontoc Mountain Province sa si Godfrey Parnican. Ang mga nanalo ay magiging parte ng trail runners team ng Patapa of Philippine Athletics Track and Field Association. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday and happy Panagbanga!